dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang pagkatao. Meron tagay, sino may pag-ibig, sino nagmamahal ang tao. Diyos ang pinagmulan kung hindi ako umibig, kung hindi ko magbigyan talaga ang buhay na ano ang buhay kung hirap sa Diyos, kung hindi ako nagmamahal. Sino ako? Wala sa lupa, babalik ng kusa ang buhay natin sa lupa at mula bago mo ninisip ang buhay yung kapwa. Ugasan natin sa tubig sa mukha. Kung ano ang di mo gusto gawin sa iba, kung ano iyong inutan ay dinig kabayaran sa mundo ang buhay. Mayroon ang gana tayo ay lumalaman, kaya't pilitin mo kay bago habang may panahon kay bago ang mamahalaga mo. Isipin mo datigin ay ingat, mayroon kaya at handa makita ay nakalaan may bukan pa sa iyong buhay. Ang langka mo'y mag-ilaw sa naging buhay ay ganyan. Mayroon ligaya bahay maghintay may nakalaan. Kaya pagkatapos niya, isa lang pakita mo sa kanya, naibo na. Ito naman po ang isang English song composition ko. Wala pa po siyang title. Hindi ko pa nalalagyan ang title to. So, suggest po ulit kayo ng, ng pwedeng maging title ng song na to.
Ang tema ng kanta ay tungkol naman sa mga nag-break up. Yan, mga break up. I hope you like it. Yan. Wala tong pinatutungkulan ha. Basta ano lang, tungkol lang sa mga nag-break up. Okay, ito po yung song. Sana magustuhan niyo po. I miss you now, since you went away. It just fell on that lonely day. Now that you're gone, I'm all alone, thinking of what I've gone wrong. You and me, sweet memories are all I have. Cherish the moment we have. Someday you and me might meet again. Sweet memories are all I have. Cherish the moment we have. And someday you and me might meet again. I recall the day we met somewhere. You and I, inseparable. Those were the days when you and I loved each other more than we can say. Gone away, sweet memories are all I have. Cherish the moment we have. Someday you and me might meet again. Sweet memories are all I have. Cherish the moment we have. Someday you and me might meet again. I miss you now, since you went away. They just fell on that lonely day. Now that you're gone, I'm all alone, thinking of what have gone wrong. You and me, sweet memories are all I have. Stay with the things we have. Someday you and me might meet again. Memories are all I have. Cherish the moment we have. Someday you and me might meet again. And someday you and me might meet again. And someday you and me might meet again. Maraming salamat. Thank you. Hello mga Manoy, hello mga Manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Webes at ang petsa ay April 8,
At may mga nagse-celebrate po ng birthdays ngayon. Una-una, batiin po muna natin ang happy birthday si Ma'am Joselle Kaasi, yung tutor ni Rian. Happy birthday po, Ma'am Joselle Kaasi. May you have many more birthdays to come. Ayan. At syempre, gusto ko rin pong batiin ng happy birthday ang aking apo, si Sweetie May Kapuang, na nagsiselebrate ng kanyang 17th birthday. Happy birthday sa iyo, mahal kong apo. Ingat kayo lagi ng mga kapatid mo dyan sa San Mateo, okay? Love you, Daddy loves you so much. Yan. So, dumako na tayo mga manay sa ating mga pa-shoutout. Unahin natin, sabi ni Ma'am Patricia Dublin. Hi Rian, tuloy lang ang tiyaga at abot mo na ang dreams mo. God bless baby girl, all for you. Shout out naman dyan, Cheryl Bal. Hi Bri. Bri, hi daw. Ayan. Tumaas si Bri. Nag-inat. Nagigising lang. Ayan, nako, magugulo na naman to. Ayan na nga. So, next. Sabi naman ni Ma'am Everly Asia, more jamming to come. Sana feature talaga ang pagdadrums ni Rian. More power and God bless. Thanks for updating us, Sir Hilbal. Congrats kay Rian. And God bless. And shout out po. Ayan. Maraming salamat at gusto ko rin po i-congratulate ito si Ma'am Everly Asia dahil monetize na rin po yung kanyang channel ngayon. Congratulations Ma'am Everly Asia. Ayan, thank you. Okay, next. Wait lang, bro. Sabi naman ni Ma'am Pina Silmaro, hello Sir Hill, good evening at pa-shout out na rin sa idol ko si Super Rian. Kayang yan. Sir Hill, excited na ako, yehe. Malapit na ang road mo to 20k subscriber. God bless yan. Okay po, opo. Lapit na nga po talaga mag 20,000 po yung aking subscriber. At sa susunod pong mga post ko, ipopost ko na po yung mga, ano ba yan, Bri? Mag-excuse ka, bastos. Ipopost ko na po yung listahan ng mga merong kasali sa entry. Okay? So, abangan nyo lang po yan. Okay? Maraming salamat po, Ma'am Pina Selmaro. Bri, ano ba yan? Behave. Next. Paano kung inaanan mo ko dyan? Sabi naman ni Ma'am Ellen Magallanes, Sir Hilbal, kahit hindi po ba channel ni Idol Rian, wag skip yung commercial. Kikita din ba si Idol doon pagka kasi siya tumutugtog? Hahaba ng commercial, meron pong 15 minutes ang haba. Ay hindi po. Ang panoorin nyo lang po yung kung gusto nyo pong magkaroon ng kikita si Rian, doon po sa channel talaga ni Rian. Huwag nyo pong kung halimbawa, pero yung sa akin, syempre, huwag nyo rin skip. Pero halimbawa, doon sa ibang yung channel na panood yung mga pagtugtog ni Rian, wala po, hindi po kikita doon si Rian. Ang kikita doon po yung may-ari ng channel na yun na pinapanooran nyo. Ano po? So, kung gusto nyo pong kumita si Rian, doon po sa channel ni Rian kayo manood. Okay? Doon nyo panoorin yung mga videos ni Rian. Kahit paulit-ulitin nyo po yan. At huwag nyo i-skip yung mga yung mga ads yan. Kikita po yung channel ni Rian dyan. Okay? So, maraming salamat po, Ma'am Ellen Magallanes. Okay? Next. Sabi naman ni Kumpare Hernan Forteo, gandang gabi sa lahat at gandang balita mo paring para sa dalawang batang drummers, abang-abang talaga pare. Maraming viewers matutuwa, kasama na ako doon pare. Salamat sa update at Diyos mabalos taring Hill, shout out. Okay, maraming salamat paring Hernan Forteo at maya po tatalakayin po natin yan, yung tungkol kayo na kay Reynalyn. Okay, next! Okay, sabi naman ni Ma'am Ani Pido, galing talaga, nakakamiss ang palo ni Rian. Thank you sa update si Ribal. Shout out kay Reynalyn, mabuti magsasama na ulit sila. Okay, maraming salamat po, Ma'am Ani Pido. Thank you po. So, yan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. Dumako tayo sa mga doon sa mga issue tungkol kay Reynalyn na meron po kasi ako na may nasabi sa akin si Ma'am Emma na baka sa mga darating na ng mga gigs, isasama na ulit ni Sir Eddie si Reynalyn. So
So, mabuting balita po yun sa lahat ng mga fans ng Batang Drummer dahil makakasama na ulit si Reynalyn sa mga gigs. And hopefully, magsabay po silang dalawa at makita natin sila na nagpapalitan ng pagkanta, nagpapalitan ng pag-drums. And hopefully, mangyari nga po yun at abangan na lang po natin mga manay, ang mga susunod na kabanata. Basta, ang masisigurado ko lang, makakasama na ulit si Reynalyn sa mga gigs ni Sir Eddie at Rian. Okay? So, dumako naman tayo sa update nung pag-giveaways ko na 20 pieces na printed polo shirt plus 3 lucky winners ng tag 1,000 Gcash or load. Yan, gaganapin po natin yan sa after na makuha ko na po yung 20,000. So malapit na po, mga nasa 19,900 plus na po Actually, to be exact, 19,957. So 43 na lang. 43 na lang at aabot na tayo ng 20k. So siguro sa mga susunod na update ko ulit mga manay, ilalagay ko na yung buong list ng mga merong entry. Okay? So kung gusto niyo pong sumali doon sa pag-giveaways, meron po doon na tingnan niyo po doon sa community, nandun po yung pa-entry na video. Panoorin niyo doon po at tapos sagutan niyo lang yung 3 katanungan doon at i-comment niyo doon sa comment section ng video na yung pinanooran at kasali na po kayo doon sa pa-entry. Kaya kailangan lang po yung ano yung mga tanong, yun po ang sasagutan niyo. Okay? So maraming salamat po. So sa update naman tungkol sa channel ni Rian, paunti-unti lang po yung pagpasok ng revenue sa ni Rian. Although kailangan po natin tulungan pa rin si Rian na panoorin yung kanyang mga videos para mag-generate ng mga revenues doon sa channel niya. So yung last time na binalidate ko yung kanyang yung revenue, umabot pa lang siya ng $3.79. $3.79 cents. So sa tulong nyo, dadami pa rin po yan. So tulungan nyo po muli si Rian. And syempre lastly, gusto ko rin pong idulog ulit sa inyo ang channel ni Uday 2524. Siya po ang sponsor dito sa 3K, 3,000 worth ng load or Gcash. Siya na rin po yung sponsor ko dito sa 20 pieces printed polo shirt. So, subscribe po tayo, tulungan po natin na mapa-monetize din ang channel ni Uday 2524. Although hindi pa po siya nakapag-upload sa mga ngayon, mas maganda, okay rin po na subscribe pa rin po kayo sa channel ni Uday 2524. Okay, maraming salamat po muli. Ito si Hill at ito ang Hillval Channel. Lagi nagsasabi na may pagpalain ng bawat isa sa atin ng pong may kapal. Ingatan ng bawat isa sa atin at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Umalis na si Brian. Nakaamoy na ng pagkaan. Brian, halika rito. Come. Dali, come. Tap. Dali. Oh, dali. Ayan, babay ka. Babay ka sa mga viewers. Ay, kulit. Love you. Okay. Ano na tayo? Okay, bye-bye. Ayaw yung kamay ko. Bye-bye.